Hello mga ka-explorer! May bago na naman tayong na-explore at isi-share ko sa inyo ngayon sa mga crypto enthusiast at mga crypto traders dyan na mga nag-aantay na tumaas ang value ni KLV. Habang nag-aantay kayo, ang gawin nyo ay i-stake nyo muna ang KLV nyo sa Klever wallet. Okay? Kung may wala pa kayong Klever wallet, i-click nyo lang yung link sa video na ito, sa description ng video na ito, at maaari nyong i-download ang Klever wallet. Okay, so ngayon papakita ko sa inyo ang proseso kung paano mag-stake ng KLV. Okay, i-click natin itong Klever wallet ito. Then login tayo using biometry. So, meron akong 6,998.54 ito na KLV. Ang gagawin ko guys ay i-stake ko ito. Okay? So, ayan. Pindutin natin ang aking KLV. So, ayan. Napindot na natin guys. Okay? So, makikita nyo guys yung pinaka-wallet ng KLV ko, nandito 6,998.54, 47 po yung value, so mababa pa ang value ng KLV ngayon. So habang nag-aantay tayo na magkaroon ng momentum ito sa public market, ang gagawin natin ay stake natin ito. So makikita nyo may nakalagay dito sa mga gitnang button, meron nakalagay na send, receive, staking, scan. So ang pipiliin natin itong staking, ito guys. Okay, pindutin natin ang staking. Ayan. So sa ngayon wala pa akong current na naka-staking. Ang gagawin ko ay itong 6,998.54 ay i-stake ko ito guys. Pipindutin mo lang itong staking. Ito. Ayan. Kaya sa mga wala pang wallet dyan ng Klever, kailangan nyo lang na mag-download. Makikita nyo yung link sa video na ito, sa description ng video na ito. Click nyo yun at i-download nyo ang KLV at i-import nyo lang yung wallet nyo sa TRX dito sa KLV. Kasi kanila din naman yan. Kung meron kayong Tron wallet, ilipat nyo dito, i-import nyo dito. Okay? So, dito, ang amount na aking i-stake ay 100%. Pwede naman 25%, 50%, 75%, so 100%. Ang gagawin ko guys ay i-stake ko ito ng 100%. Okay? So, pindutin lang natin ng 100% ito. Kung gusto mo naman 50%, dito naman yan. Okay, so ang gagawin natin, habang nag-aantay tayo na gumanda ang value nito sa public market, habang nag-aantay para kumita, i-stake natin. So, 100%. Okay. Then, pindutin lang natin itong next. Yan. So, sabi dito, yearly earnings, 839.759 KLV. Minimal period, 3 days. So, daily earnings guys is 2.3 KLV. Okay lang yan, 2.3 KLV daily earning. So, monthly ay 69 KLV. Okay lang, parang halos 10% lang monthly. Okay, so, kasi i-save ko naman to ng matagalan ang aking KLV token. At ito pala guys, kung ayaw nyo nang i-stake siya, pwede nyo i-unstake anytime, basta after 7 days. The following days, pwede mo nang i-unstake ang KLV mo. So, i-confirm lang natin. Confirm. Then, biometry na naman. Wait lang natin. So, ayan. Sabi dito, success. 1 transaction submitted. Okay, so, currently, nag-stake ng aking 6,998 na KLV. Okay? So,
current interest. Ayan. So, ganyan lang guys, napakadali lang. Okay. So, pwede nyo itong i-unfreeze or you can withdraw 7 days later. Ibig sabihin, after 7 days, yung succeeding days, pwede nyo nang i-withdraw ito or i-unfreeze. Okay. So, maraming salamat guys sa panonood. Ganyan lang kadali ang pag-stake ng KLV. Sa mga gusto matuto, panoorin nyo lang to at i-share nyo sa mga nagtatanong. At huwag nyo kalimutan i-subscribe and click notification bell para sa mga susunod kong upload and update about cryptocurrency ay ma-notify kayo. Maraming salamat and have a good day.